Pinangangambahan ng Department of Agriculture ang posibleng kakulangan sa supply ng itlog pagsapit ng Abril. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ito'y dahil sa banta ng bird flu gaya ng dinaranas ng Estados Unidos ngayon. Gayunpaman, nilinaw niya na hindi pa apektado ang poultry industry dito sa Pilipinas. Kailangan daw kasing paghandaan ito ng pamahalaan at ng lokal na industriya, lalo't makakaapekto ito sa presyohan sa merkado kung mapapabayaan. Dahil dito, pinabilis ng DA ang pag-aangkat ng mga pangitluging manok at hinihikayat ang agarang pag-aproba ng Food and Drug Administration sa mga bakuna laban sa avian influenza. Hopefully nga yung vaccine natin na meron ng mass testing or mass roll out, maybe not yet commercial, maybe monitor release muna by target namin March, April din. So that will give also confidence to our industry. Nag-request ang ating livestock group ng 300 million na budget. So hinahanapan namin ng budget to ngayon, ng pera.